Sarap pagdating yan, no? Dapat tayo ng konting asin. Oyster sauce. Haluin natin ng maigi. Grabe naman yan, boy. Sarap naman yan, boy. Kanin please, kanin. Maraming kanin please. Panghuli, maglagay tayo ng gulay. Nasa inyo kung ayaw nyo maglagay ng gulay. Gawin natin. Takpan natin. Mga 3 minutes okay na yan. Kung ganito ba naman ang ulam na iaahin sa harap mo, panigurado ang diet mo ay sabog. Tignan mo naman, magda-diet ka ba nito? Ang sarap ito. Tignan mo. Hindi naman yan pang restaurant. Oh, pati kanin lamig ng kapitbahay mo sabog nito. Palagay. Ha? Yan o.